Magandang gabi sa inyong lahat. Ang batang maligno sa kapitbahay. Tabi-tabi po, ito ang madalas nating sabihin habang tayo ay naglalakad sa daan kapag malalim na ang gabi. Ang sabi ng mga matatanda, kapag hindi tayo nagtabi po ay maaari tayong mapaglaruan ng mga nilalang na hindi natin nakikita. Ang storyang to ay base sa karanasan ng isang lalaki na hindi man lang nagbigay galang sa nilalang na hindi niya nakikita habang naglalakad sa ilalim ng gabi. Itago na lang natin siya sa pangalang Kaloy. Taong 2019, ako ay dumalo sa isang handaan ng aking kumpare. Siyempre, hindi mawawala ang inuman at kwentuhan. Sa aming pag-uusap, nabanggit ko kung saan na kami nakatira. Ang sabi ko, nakatira na kami sa bukid ng pag-aari ng aking ama. Sabi kasi ni Itay, di na daw niya kaya ang magbukid kaya inoffer na niya sa amin ang lupa para ako na mag-handle ng palayan. Ang sabi naman ng aking kaibigan na magsasaka din na si Alan, edi malapit ka pala doon kina Michael. Oo, ang sagot ko. Nadadaanan ko lagi yon pag tuwing umuwi at umaalis naman ako papuntang bayan. Wala naman kasi ibang pwedeng daanan. Ang sabi naman ni Alan, basta kapag napapagawi ka ng gabi doon, magtabi-tabi po ka muna. Sarkastikong biro ko pa. Bakit naman? Hindi naman engkanto sina Michael para pagsabihan ko pa ng tabi-tabi po. Ang sabit lang niya, basta gawin mo na lang. Sama-sama kaming umuwing mga bisita. Nag-arkila kasi kami ng sasakyan dahil ang hirap mag-commute kapag gabi. Malapit na ang hating gabi nang ako'y makababa ng jeep para maglakad pa uwi. Hindi na kasi kayang pasukin ng jeep ang dadaanan ko kaya kinailangan ko pang maglakad. Pagkaraan lang ng ilang minutong paglalakad ay nakita ko ang bahay ni na Michael na naikwento pa sa akin ng aking kainuman. Hindi ko sinunod ang kanyang payo dahil dati na akong dumadaan sa lugar pero ito ang unang beses na dadaan ako ng hating gabi. Medyo nahihilo pa ako noon dahil sa epekto ng alak. Nakalagpas ako sa tabing bahay ni na Michael. Patay ang ilaw sa loob ng kanilang bahay pero bukas ang ilaw sa may labasan kaya nakadaan naman ako ng maayos. Psst! Parang may sumitsit sa may likuran ko. Ang naisip ko ay baka gising sina Michael at nakatingin lamang sila sa may bintana kaya nagdesisyon akong lumingon. Ngunit hindi si Michael ang nakita ko. Sa tabi ng kanilang bahay ay isang batang parang kahoy ang balat na nakatingin sa akin. Di ko mawari kung anong klaseng nilalang ang nakatitig sa akin. Kung ito ba ay batang kapre o lamang lupa. Narinig ko na lamang ang kanyang boses na nanggaling sa ilalim ng lupa. Pagkatapos kong marinig ang mga salitang yon ay natakot ako at kumaripas ng takbo. Dumating ako sa bahay namin. Nakita ako ng aking asawa na nag-iintay sa aking pag-uwi. Ako ay hingal na hingal at namumutla. Pinigyan niya ako ng tubig at naikwento ko pa kung anong nangyari. Di agad siya naniwala sa akin dahil sa tingin niya, ito ay epekto lamang ng kalasingan. Pagkatapos ng ilang araw, ay nakasalubong ko si Michael nung ako ay papuntang bukid. Tinanong niya ako kung totoo ba ang chismis na may nakita nga ako maligno nung isang gabi. Sinabi ko ang totoo. Ang sabi niya, bago ako nagpatayo ng bahay sa lupang yun, alam kong may nakatira na doon. May third eye kasi ako. Humingi muna ako ng permiso kung pwede ako magpatayo ng bahay malapit sa tinitirhan nila. Pumayag naman sila. Lalong nagtaas ang balahibo ko sa sinabi ni Michael. Simula noon, kahit katanghali ang tapat ay nagtatabi-tabi po muna ako pag dumadaan sa bakuran nila at di na muling nagtangkang dumaan doon ng hating gabi lalo na kung wala akong kasama.